Sarap naman gumising sa umaga pag ganito yung makikita mo mga tropa. Nasisigla ng mga nokis natin, no? Nasisigla ng mga nokis natin mga tropa. And good morning sa inyong lahat mga tropa. Ayun. So welcome back again sa ating panibagong vlog. So dito tayo sa may coding area. At naglilibot-libot lang tayo. So naglilibot-libot ka lang dito sa may manukan mo. Content na yan. Alright, so yun. At kumusta naman kayong lahat. At maraming salamat pala sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Right, so yun. Sa vlog pala na to mga tropa, titignan natin yung mga nokis natin, no? Yung mga pasisiw natin. Yun, focus muna tayo doon. Bali dito sa may coding area natin, wala nang problema. At maayos naman, masigla naman yung mga nokis natin dito sa may coding area. Pero mamaya maglilinis tayo. At katulad nito, yung mga ganyan, mga balabalahibo, yung mga feeder nila, yung nagkalat na. So yun, lilinisan natin lahat yan. Pati yung mga ganito mga tropa, yan, tatanggalin natin lahat yan. Pero hindi ko na rin siguro yan ipapakita kasi ipo-focus natin yung mga pasisiw natin. At silipin natin yung mga pasisiw natin sa kabila. Yung makre natin, marunong lang sumayaw ng chat-chen mga tropa, di ba? Sa pag-aantay natin ayun, talagang patience lang talaga ang kailangan sa pagmamanok. At darating din yung panahon na yun, gaganda rin yung kanilang sayaw, gaganda rin yung kanilang katawan, ganyan. So patience lang. At ito na mga tropa, so yung mga tinanggal ko kagabi, bali tinanggal ko na rin pala yung kanilang inuman. Ito pala, inuman ito. Yung mga inuman nila. Ito na pala yung ating Boston Gold Hatch. Ito na siya mga tropa, sumisigla na siya. Bali magbibigay lang tayo sa kanya ng tubig saka patuka. Tapos ito naman yung mga 3 months old natin. Ito sila, so magbibigay tayo ng patuka sa kanila saka tubig. Tapos mamayang hapon siguro mga tropa, bibigyan natin sila ng LDI na Multi-Light Premium. Tangkad nya, ganda ng height nila. Silipin natin yung mga anong tawag dito, yung mga confirm natin kahapon na mga positive. Titingnan natin sila. Yan, medyo okay naman sila mga tropa. Medyo sumigla na sila. Kasi kahapon medyo matamlay yung isa lalo na yan, medyo matamlay. Wait. Oy, Jamela, good morning ka naman, halika dito. Pagising ko lang. Pagigising mo lang? Morning. Good morning. Saan ka pa na? Kila nanay. Kila nanay. So pupunta sila doon kila nanay kasi inaasikaso niya si nanay mga tropa. Bali siya yung kasama ni tatay na nag-aalaga kay nanay. So si Jamela kasi mga tropa hindi rin muna natin siya makasama sa vlog, gawa ng busy yung bata, naglalaba, tapos nag-aasikaso doon sa kabila. Pero baka siguro bukas ng hapon, yan, free time niya, doon natin siya makakasama sa pagbablog. Okay, so update tayo mamaya mga tropa. At para magawa natin yung mga, papakita ko pala sa inyo yung mga gawain natin dito ngayon sa manukan natin. So yun mga tropa, may dumating tayong mga bisita. Yan, so ito pala sila mga tropa natin. Kumusta? Muntik na mawala. Ay, sige. Si Van Idol John Paul de los Santos. Ayan yung right. Hey. So papasyal kasi sila dito sa aking manukan. Ito yung manukan ko.
Bati ka muna, idol. Bati ka muna. Nakapasyal. Nakapasyal. Dito na tuntun mo yung bahay. Nagtanong kami doon, sabi ko pag napasok namin itong marumpay, madali na yung kako. Oo, madali na lang yan pag napasok mo to. Kasi sinabi yung tabi ng ano. IFI ito. Ito na mismo. Tabi lang. Maganda mga pulit oh. Ito yung mga pullets ko. Kaya nga. Oh. Ito yung mga susunod ko sa mga breeding ko. Yan. Kasi yung itong mga to, ito yung mga... Maganda yung pares dito. Ha? Yun oh. Oo. SBR ba yan? Hindi. Macrae yan. Macrae. Na nakakross sa Tornado Hatch. Ito kapatid niya to. Yung kapatid na yan. Ito yung Boston Gold ko. Ayan o. Stepcom? Stratcom. Hindi ka Tapos- naglalagay ng ano? Dadalawa lang yung purong ko. Ay, ito yung sweater. Hindi ka naglalagay ng bandad? Nang? Mga wingband? Hindi pa ako, hindi ako naglalagay. Kasi wala pa eh. Sabi ko, pag saka na lang pag nakapagbenta. Magandang ilagay yung mga bandad. Pag may wingban. And so, yun, tinawag natin si Jamela pa. Ito na si Juan. Ano, John Paul ba? John Paul de los Santos. Ayan. Yan si Jamela. Kilala na ako niyan. Kilala na. Kilala na. Yun. At tinawag ko si Jamela kasi magpapahawak tayo ng camera. Ito nga pala si Idol John Paul de los Santos from Poblasyon? Malong ba? Hindi. Tabi ng Sentrom. Sentrom. Sabi ng Sentrom? From Malaking Poblasyon. bayan Mismo sa bayan. So ngayon, is nagsabi kasi siya na dadalaw siya dito sa may manukan natin. Munting manukan. Yun nga, nangyari. Talagang tinupad niya. Tapos ito, sakto umaga. Magpapakain sana ako. Bigla silang dumating. Yun, set up na naman yung mga tropa mo dyan. Bahala na sila, basta lahat na lang, shoutout sa inyo. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Yan, so ayun mga tropa, tingnan nyo. May binigay pala sa atin si Idol John Paul na ayan isang pullet. Bali, itong pullets na to, puro itim lahat to, ayan o. So, 1, 2, isa pa. 1, 2, ayun, okay na. Yan, so yun mga tropa. At maraming salamat sa pagbisita mo, Idol. Yan. Sige. Alright mga tropa, no? So yun, muli tayo nagbabalik. So kanina may bumisita sa atin mga tropa. Ayun, shoutout kay Idol John Paul de los Santos from Poblasyon, Anda, Pangasinan. Ayan, so may binigay kasi sa atin mga tropa na isang napakagandang pullets. Ayan mga tropa, so kukunin natin. So ito pala yung kanyang pullets na binigay mga tropa. Ayan o. So itim lahat. Ayan, napakaganda. So itim lahat yung kanyang mukha, mata, paa. Tapos pati yung balat ng mga tropa, yung skin ng manok, iitim din. Ayan, puro itim lahat. Tapos ito ang kanyang lahi mga tropa sa talisayin. Ayan, so isa siyang gray. So tamang tama, may i-cross natin ito sa ating Boston Gray mga tropa, no? Ang ganda. Ang mga tropa, ang ganda ng kanyang binigay. So ito pala ay niregalo niya kay Jamela. Ayan. So niregalo niya kay Jamela mga tropa. Ayan. Napakaganda ng nokis na to. So ito ay 3 months old pa lang mga tropa. 3 months old. Ayan. So sakto December, mai-cross na natin to, magagamit na natin to. Ayan. So Idol John Paul de los Santos, ayan, itong binigay mong nokis, aalagaan ko lang maigi to. Ayan, paparamihin natin. At titignan natin kung paano nga ba yung magiging kakalabasan ng kanyang mga magiging anak. Ayan, so tingnan nyo yung mata mga tropa. Yung mata ganda. Kaso pahit lang ito mga tropa, gawa nga nung
sabi niya, pag ganun na nagpapakain daw siya, ito, tinataboy daw ng mga malalaking inahin, kaya hindi siya masyadong nakakakain. So gagawin natin dito, ipupurga natin siya, pupurgahin muna natin siya. Balik kaninang umaga, binigyan ko na siya ng patuka, pero ngayon hindi na natin siya bibigyan ng patuka, pero bibigyan natin siya ng purga. So gamitin natin yung astig na kapsul, pero yung gagamitin natin kalahati lang. Hahatiin natin yung isang kapsul mga tropa. Yan. Yan, pakaganda mga tropa na. Ganda. Tapos gagawin natin ngayon kung makita nyo mga tropa, wala nang laman tong range natin. Ayan, wala nang laman ng range natin. So, gawa nga nung nilabas ko na lahat yung mga inahin natin, nandiyan na sila. Yan, yung mga inahin natin. Mas maganda lang yung pag-alagala sila. Yun yung makri natin. Ngayon, dito na natin ilalagay yung tatlong 3 months old natin. Yung tatlong 3 months old natin na mga nokis. So ito yung mga ilalagay natin dun sa range. Ayan, tomato. Ayan, masisigla na sila mga tropa. Sila yung mga ilalagay natin dun. Tapos update pala din tayo. Mag-update din tayo sa mga pasisiw natin. Ito na yung ating nagkaroon ng simptomas ng sipon. Ayan, magaling na siya. Pero hindi pa totally na magaling. Tapos yung mga kapatid niya ito, ayan, masisigla na sila. Ayan, ayan. So tuloy-tuloy lang muna tayo sa pagbibigay ng mga gamot sa kanila, Premoxil. Yun. Dali may naka-ready na kasi dito. Ayan, ni-ready ko na mga gamot nila. So, bibigay na lang natin to. Unahin natin yung mga kapatid niya, yung marami. Ayan, so bibigyan natin. Hindi na ako nagbigay ng patuka. Ayan mga tropa, yung patukaan nila. Hindi na ako nagbigay ng pagkain. So yan na lang, Premoxil na lang. Susunggaban nila yan kasi kanina pa sila walang tubig Papagalingin na muna natin sila. Tapos yung isang nokis natin, yung nakaseparate doon, yun ang lalagyan natin. Right, so napakahabang gamutan mangyayari dito. Bali 5 days. 5 days na diretso. So pangatlong araw na to. Pangatlong araw na. Hindi ko pa pala na pull out yung pagkain niya. Yun. Hindi ko na pull out. May natira pero hindi na natin ibibigay yan. So sasacrifice na natin yung patuka na yan. Tapos gagawin natin mga tropa, ilalagay natin yung mga 3 months old natin dyan sa range area. Ilalagay natin. Isa-isahin lang natin para hindi sila makawala. Dito sila sa range area. Yan. Kasi 3 months na sila. At kayang-kaya na nilang gumala-gala dyan sa range area natin. Yan. So gagawin natin yun para lalong lumakas yung mga nokis natin. Para sa mga buyer natin, ayan, para lumakas yung mga mabibili nilang mga manok. Ayan, sumanang-mana sa tatay, Boston Gold. Nanay pala, sorry, nanay. Manang-mana sa nanay. Kasi yung tatay pala nito mga sweater. Tatay, mamula-mula na yung mukha. Nagbibinata na. So healthy itong mga tumatropa. Yan. Yun, patalastas lang yung mga tropa. Yun. At nakuha na natin mga tropa. So nakuha na natin yung kanilang kapatid. Ayan. Yung nagmana sa kaninang tatay, sweater. Ganda nito. Ganda ng sukat. Yun. Nasa range area na sila. So yan sila yung mga 3 months old natin. Tapos susunod naman na ilalagay natin dyan yung mga ibang kung natin mga tropa, ibang nokis natin. Pero aantay na muna natin yung
3 months old nila. So, magbibigay tayo sa kanila, ilalagay natin sila dito pag may 3 months old na sila. Bali sama-sama na sila dyan. Kasi isang buwan lang naman yung pagitan ng mga edad nila. Yan. So yun. So yun lang yung vlog natin mga tropa, no? At itong natira dito, bibigyan natin ng purga mamaya. Mamaya na natin bibigyan ng purga. Yan. So ganun lang. At nakita naman natin yung mga nokis natin na may improvement na. At medyo gumagaling na sila sa simptomas ng kanilang sipon. At nailagay na rin natin yung mga 3 months old natin dito sa range area natin. Yan, so step by step mga tropa, mapapalaki natin yung mga nokis natin na malulusog. Tapos step by step din ma-develop natin tong area na to para sa mga nokis natin. Siyempre sa ngayon wala pa tayong pondo, kaya hindi pa tayo makagawa ng ibang kulungan para sa mga inahin natin. Pero later on, soon pala mga tropa, soon makakagawa tayo ng kulungan. Alright, so yun lang mga tropa, at yun lang yung vlog natin. At shout out po sa inyong lahat, and see you po sa next na vlog natin. Ayan, so nakita nyo naman yung paraan natin ng pagkagamot natin sa mga nokis natin, talagang effective sa mga nokis natin. Basta ganun lang mga tropa, magbigay ka lang ng patoka sa umaga, tapos tubig, tapos sa hapon wala na silang patoka, Premoxil na lang. Ayan, mabilis silang gumaling. Ay, so see you po sa next na vlog natin mga tropa. Alright.